Tatalakayin natin sa bidyong ito ang age problem. So, simulan natin dito sa item number 1. Mapapansin natin na sa item na to ay hindi lang siya basta isang variable lang pero dalawa. Kay Meryl at saka sa brother niya. So, paano nga ba kaya to? Babasahin ko muna sa inyo. 3 years from now, Meryl's age will be 1 year less than 2/3 her brother's age. 2 years ago, Meryl's age was half her brother's age. How old is Meryl now? So, i-assign muna natin ang mga pangalan nila through letter. So, sabihin natin kay Meryl ay letter M. Ayan, para kay Meryl. Pagkatapos, para sa brother naman niya, letter B. Ngayon, ang next step na gagawin natin ay i-transpose itong mga statement natin into equation. Ito ang first equation natin, or first statement. 3 years from now, ibig sabihin, magdadagdag tayo ng 3 sa edad nila. Kay Meryl, magdadagdag tayo ng 3, at saka kay brother niya ng 3. So, ibig sabihin, ang edad ni Meryl, 3 years from now, ay equal siya sa 2/3 sa edad ni brother ng 3 years. Ng 1 year less. Ito ang equation 1 natin ngayon. Ngayon, ano kaya ang next step na gagawin natin dito? Meron tayong dalawang unknown. Itong letter M at saka letter B. Paano kaya natin makukuha yan? May iba pa tayong ito-transpose dito. Itong ikalawang statement natin. 2 years ago, Meryl's age was half her brother's age. So, 2 years ago, ibig sabihin magdeduct tayo ng dalawa sa bawat edad nila. So, M minus 2 equals, si Meryl itong nasa left hand side, so, ang edad daw niya ay kalahati sa edad ng brother niya. So, 1/2 times B minus 2. Ngayon, ang gagawin natin, isulat itong equation na to as equation 2. So, para mas mapadali ang next step na pagsosolve natin dito, isimplify natin ang bawat equation. So, kopyahin natin ang equation 1 as M plus 3 equals, i-distribute natin itong 2/3 dito sa loob ng parenthesis. Kaya mangyari ay 2/3 B plus 2. Kasi magka-cancel out lang din itong 3 pag minultiply natin yan. Minus 1. So, ang mangyari ay M plus 3 equals to 2/3 B plus 1. Kasi like terms itong 2 at saka negative 1. So, pinag-add natin yan. Kaya ito nangyari. So, ito na ang bagong equation 1 natin. Ngayon, para sa equation 2, M minus 2 equals to 1/2 B minus 1. Kasi magka-cancel out lang eventually itong 2 kapag minultiply natin itong 1/2 sa negative 2. So, ito na ang bagong equation 2 natin. Ano kayang gagawin natin para ma-simplify natin ito? Meron tayong system of linear equation dito. So, ibig sabihin, pwede lang nating paggamitan ng substitution method or elimination method. Sa case natin sa video na to, gagamit tayo ng elimination method. Paano nga ba yun? So, gusto natin i-cancel out ang either M o kundi kaya ang B. Mapapansin natin na sa case na to ay mas madaling i-cancel out ang letter M kapag minultiply natin ang either equation by negative 1. Subukan natin i-multiply by negative 1 itong equation 2. Negative 1, negative 1. So, ang mangyari ay negative M plus 2 equals to negative 1/2 B plus 1. Pagkatapos, kopyahin na lang natin itong equation 1. Equation 1 natin ay M plus 3 equals to 2/3 B plus 1. Ngayon, ipag-add na natin sila. Mapapansin natin na magka-cancel out na finally itong letter M natin. Ipag-add natin itong dalawang to, ang mangyari ay positive 5 equals, ngayon itong like terms na to, 2/3 at saka negative 1/2 B. So, paano nga ba yan? Mag-scratch tayo dito. So, meron siyang LCD na 6. 6 divided by 3 ay 2 times 2, 4.
minus 6 divided by 2, 3. Times 1, 3. Equals to 1, 6. So, isusulat natin dito, 1, 6b plus, kapag in-add natin tong 1 plus 1 equals 2. So, ngayon, ang mangyayari, i-transpose natin itong 2 sa kabila para ma-simplify natin yung mga like terms. So, negative 2 plus 5 equals 1, 6b. So, meron tayong 3 equals 1, 6. So, cross-multiply natin ito. Kaya meron tayong b equals 18. Balikan natin ang question ngayon. Ano nga ba yung main na tinatanong dito? How old is Meryl now? Ang nasolve pa lang natin ay yung edad ng brother niya ngayon na 18 years old. So, ano kaya to? Actually, pwede tayong mag-substitute sa kahit anong equation dito. Either equation 1 or equation 2. Piliin natin tong equation 2. So, m minus 2 equals to 1 half times 18 minus 2. So, ngayon, meron tayong m equals to 1 half times 16 ito plus 2 equals 1 half times 16 ay 8. Pagkatapos, 8 plus 2 equals 10. So, ito ang age ni Meryl. 10 years old naman si Meryl. Ayan ang final answer. I-consider naman natin ang item na to as item number 2 ng age problem. The ratio of John's age to David's age is 6:5. In 7 years, the ratio will be 7:6. What are their ages now? So, sabihin natin, kung isusulat natin siya in a ratio, David equals 6:5. Ganito ang interpretation. Another interpretation ng ratio. Merong fractional bar. Ratio lang yan. Hindi ibig sabihin na ang edad ni John ay 6. Hindi rin ibig sabihin na ang edad ni David ay 5. So, ibig sabihin, imumultiply natin sila as x. So, ibig sabihin, nilet lang natin ng x as year. Ayan yung year nila. Kasi multiple of 6 ang year ni John. Pagkatapos, multiple of 5 ang year ni David. So, ngayon, ilagay natin sila sa table. So, sabihin natin kay John, ang edad niya ngayon ay 6x, pagkatapos kay David ay 5x. Nakalagay din sa question na in 7 years, the ratio will be 7:6. What are their ages now? So, isulat natin dito, in 7 years. In 7 years. Ibig sabihin, dadagdagan lang natin ang current na edad nila ng 7. So, 6x plus 7, 5x plus 7. Ngayon, i-interpret na lang natin in mathematical equation itong second statement natin. So, ang ratio daw nito ay 7:6. So, 6x plus 7 all over 5x plus 7 equals 7/6. Ngayon, isosolve natin itong x. Cross-multiply natin to. So, ang mangyari ay 6 times 6x plus 7 equals 7 times 5x plus 7. Pagkatapos, i-distribute na lang natin to. 6 times 6x equals 36x plus 6 times 7, 42. Equals 7 times 5x equals 35x plus 7 times 7 equals 49. Ngayon, i-combine na lang natin yung like terms at i-simplify at i-solve itong x. So, 36x minus 35x equals to negative 42 plus 49. X equals 7. Ngayon, pwede natin i-substitute itong x na to dito sa mga edad nila.
So, ang edad ni John ay 6 times 7 equals 42. Pagkatapos, 5 times 7 equals 35. So, ibig sabihin, si David ay 35, pagkatapos si John naman ay 42. Yan ang final answer. I-consider naman natin ang item ng age problem na to as item number 3. So, 10 years ago, Joaquin's age was equal to the square of his daughter's age. In 14 years, he will be twice as old as his daughter. How old are they now? So, una sa lahat, gaya ng ginagawa natin palagi, mag-assign tayo ng variable sa bawat character dito. In this case, meron tayong dalawang character dito, si Joaquin at saka yung daughter niya. Sabihin natin na ang age ni Joaquin ay letter X. Letter X. Pagkatapos, sa daughter naman niya ay letter Y. Sabihin, daughter's age. So, gawa tayo ng table dito. X, Y. Pagkatapos, yung edad nila ngayon ay XY. So, in 10 years, or tama ba? 10 years ago pala. 10 years ago, ibig sabihin nag-subtract ng age ng 10. So, X minus 10 at saka Y minus 10. Pagkatapos, in 14 years. In 14 years, ibig sabihin magdadagdag ng 14 sa age nila ngayon. So, ibig sabihin X plus 14 at saka Y plus 14. Ngayon, based sa table na to, interpret natin ang statements. Dalawang statements na to. So, 10 years ago, Joaquin's age was equal to the square of his daughter's age. Sa 10 years ago yan. Pagbabasehan natin ang data na to, itong part na to. 10 years ago, ang edad ni Joaquin ay equal siya sa square ng edad ng anak niya. Samantalang sa second statement naman, in 14 years, he will be twice as old as his daughter. So, ito namang data na to ang pagbabasehan natin. Ang edad ni Joaquin ay magiging twice sa edad ng anak niya. So, ilang taon na daw sila ngayon? Ibig sabihin, isosolve natin tong X at Y. I-consider natin itong equation na to as equation 1. Samantalang ito naman ay equation 2. Just as usual, gagamitan natin ito ng elimination. Ibig sabihin, mag-multiply tayo ng negative 1 dito sa equation 2. So, ang mangyayari dyan sa equation 2 natin ay negative x minus 14 equals to negative 2y minus 28. Kasi kapag dinistribute natin to, magiging 28 lang yan. Times negative 1 equals 28. Pagkatapos, saka natin kopyahin itong equation 1. X minus 10 equals to y minus 10 quantity squared. So, ipag-add na natin tong dalawang equation na to. Magka-cancel out na tong dalawang letter x natin. So, negative 24 equals, kopyahin na lang natin to. Negative 2y minus 28 plus y minus 10 quantity squared. Ngayon, ipag-combine natin yung like terms. Itong dalawa na muna sa ngayon. Kasi isi-simplify pa natin itong quantity of y minus 10 squared. So, 28 minus 24 equals to negative 2y plus quantity of y minus 10 squared. So, ang nangyari ay 4 dito sa left hand side, pagkatapos negative 2y plus, ano kaya sagot dito? Isosolve natin siya manually dito sa gilid. Y minus 10 times y minus 10 equals negative 10 times negative 10 equals positive 100 times negative 10 times y, negative 10 times y, y squared. So, ang sagot niya ay y squared minus 20y plus 100.
isulat natin dito. Y squared minus 20y plus 100. Ngayon, ipag-combine naman na natin ang like terms. So, meron tayong y squared. Wala na ibang y squared dito. So, meron pa tayong negative 2y at saka negative 20y. So, ibig sabihin, kapag ipag-add yan, magiging negative 22y. Plus 100, pagkatapos, kung ito-transpose siya sa right-hand side, magiging negative siya. So, 100 minus 4 ay 96. Equals 0. Ngayon, nasa form naman na tayo ng ay squared plus by plus c equals to 0. Ibig sabihin, pwede natin gamitin yung quadratic equation na ito. So, kung gagamitin natin, y equals to negative of negative 22 plus minus square root of b squared. Negative 22 squared minus 4 times a na 1 times 96 all over 2. Ngayon, magiging positive 22 ito, plus minus square root of 22 times 22 equals 44. 44 equals 484 dito, minus 96 times 4 equals 24, 2, 36, 38, 384. All over 2. So, y equals 22 plus minus 484 minus 384 equals 100. So, square root ng 100 ay equals siya sa 10. All over 2. So, meron tayong dalawang value ng y dito. Itong y equals to 22 plus 10 all over 2. So, 22 plus 10 equals to 32 divided by 2 equals 16. Meron pa isa dito. 22 minus 10 all over 2. 22 minus 10 equals 12 divided by 2 equals 6. Meron tayong dalawang values ng y dito. Pero alin kaya sa kanilang dalawa ang mapipili? Pansinin natin na kapag sinubstitute natin tong isang y or y na may value na 6 dito sa 10 years ago, 6 minus 10 equals negative 4. So, wala tayong edad na negative. So, ibig sabihin, i-void na natin tong y equals to 6. So, ito ang kukunin nating value. Y equals to 16. So, kapag ang y equals to 16, so, if i-substitute natin dito, 16 minus 10 equals to 6. So, ang daughter ni Joaquin ay 6 years old. Ngayon, samantalang kay Joaquin, ay pwede tayong pumili dito sa either equation. Sabihin natin kahit itong equation 1 na. So, dito na lang sa kulay yellow, x minus 10 equals to 16 minus 10 so, quantity squared, x equals to 16 minus 10 equals to 6. 6 squared equals 36. Plus 10 equals 46. So, kung ang y ay 16, ang x ay 46. So, 46 years old to. So, ang y dapat 16 ito. Kasi 16 ang nasolve natin dito sa ibaba. Ito. So, ganyan dapat ang final answer. Consider naman natin tong item na to as item number 4. The ages of John Angelo and Mark John are in the ratio of 3:7. If you multiply John Angelo's age by 4, you get the same result as when you add 40 to Mark John's age. How old are John Angelo and Mark John? So, meron tayong dalawang characters dito na si John Angelo at saka si Mark John.
Sabihin natin na si John Angelo ay letter J na lang. Pagkatapos si Mark John ay letter M. Letter M. So, ang ratio daw ng age nila, so ibig sabihin, J over M equals 3 over 7. Ibig sabihin, kapag i-cross multiply natin sila, pwede siyang maging 7J equals to 3M. So, kapag i-divide natin both sides by 7, pwedeng maging J equals to 3 over 7M. So, pwede rin maging ganito. Kapag i-divide natin both sides by 3, pwede rin maging M equals to 7 over 3J. So, pwede maging ganyan. Ngayon, kapag i-multiply natin yung age ni John Angelo by 4, so interpret natin yan. Yung age ni John Angelo, so si John Angelo ay letter J. Kapag i-multiply siya ng 4, same result siya kapag i-add ng 40 sa age ni Mark John. Ang age ni Mark John ay 7/3. So kapag mag-add tayo ng 40 dyan, 7/3 J plus 40. Similar lang daw siya. Ibig sabihin equal. Ano kaya raw ang edad nila ngayon? Ni Mark John at saka ni John Angelo. Ngayon, solve muna natin itong J. Pagkatapos, i-substitute na lang natin dito para makuha natin yung M. I-combine natin ang like terms. I-transpose natin itong 7/3 J dito sa left-hand side. So, ibig sabihin, magkaroon tayo ng 4J minus 7/3 J equals to positive 40. So, magiging 12/3 J minus 7/3 J. Para mapag-add natin tong dalawang ito. Ginawa nating fraction form ito. Equals 40. So, 12 minus 7 equals 5 over 3. J equals to 40. Ngayon, para mag-cancel out lang itong 5/3, multiply natin both sides by 3/5. Cancel out na tong left-hand side natin, kaya natira dito ay letter J. So, ito, merong common factor itong 40 at saka 5 na 8. Pagkatapos, 1 naman dito. So, 8 times 3 equals 24. So, ibig sabihin, ang J ay number 24 rather. So, i-substitute natin yung 24 dito. M equals to 7/3 times 24. So, merong common factor itong 3 at saka 24. Ang common factor nila ay 3. Ibig sabihin, divisible sila by 3. 3 divided by 3 equals 1. 24 divided by 3 equals 8. So, 7 times 8 equals 56. So, ito ang edad nila. Si Mark John ay 56. Samantalang si John Angelo ay 24. Ito ang final answer. I-consider naman natin ang item na to as item number 5. Maria is older than Carmela by 6 years. If the ratio of their current ages is 7:9, what will be the corresponding new ratio of their ages when Carmela is twice as old as he is now? So, she pala dapat to. Kasi babae silang dalawa. So, as usual, mag-assign tayo ng letters or variables sa dalawang characters natin. Kay Maria at saka kay Carmela. Si Maria ay letter M. Samantalang si Carmela ay letter C. Letter C. So, si Maria naman ay mas matanda kay Carmela ng 6 years.
Ibig sabihin, M equals to C plus 6. Ngayon, ang ratio ng current ages nila ay 7:9. So, 7/9 equals, dapat sa ibabaw or numerator itong mas bata sa kanila. Ibig sabihin si Carmela or letter C itong sa numerator. Samantalang, C plus 6 dito sa denominator. Ngayon, ano kayang corresponding new ratio of their ages when Carmela is twice as old as she is now? So, ano kaya ang sagot sa 2C over 2C plus 6 equals, ano kayang final answer nito? Ayan dapat ang isosolve natin dito sa number na to. Pero bago natin masagutan yan, kailangan isolve muna natin tong letter C natin. Paano nga ba? Cross multiply natin. So, C times 9 equals to 9C equals 7C plus 42. I-combine natin yung like terms. Ilipat natin tong 7C dito sa left hand side. So, 9C minus 7C equals 42. 9C minus 7C equals 2C. Equals 42. Divide natin both sides by 2. So, C equals to 21. Ngayon, para sa main question, i-substitute natin dito ang C. So, 2 times 21 all over 2 times 21 plus 6 equals 42 over 42 plus 6 equals 42 over 48. Ito ang sagot. Pero hindi pa siya final answer kasi hindi simplified ito. Mapapansin natin na merong common factor ang 42 at saka 48. At mapapansin din natin na number 6 yan. Kasi magkaparehong number na yan ay divisible by 6. So, 42 divided by 6 equals 7. Pagkatapos, 48 divided by 6 equals 8. So, ito dapat ang final answer. I-consider naman natin to as last item. So, number 6. The ages of Resale and Holly are in the ratio of 5:7. 4 years later, the sum of their ages will be 56 years. What are their present ages? So, meron tayong dalawang characters dito, namely Resale and Holly. So, sabihin natin si Resale ay letter R. Pagkatapos, si Holly naman ay letter H. So, ang ratio ng ages nila ay 5:7. So, ibig sabihin, kapag gagawa natin ang equation nito, pwede natin i-cross multiply yan at magiging R equals to 5/7H o kundi kaya H equals to 7/5R. So, ngayon, 4 years later, ibig sabihin kapag mag-add tayo ng 4 sa mga edad nila, ang sum ng magiging edad nila dun ay 56. So, dagdagan natin ng 4 ang edad ni Resale. So, R plus 4. Tapos, sum ng edad nila ay 56. Ngayon, ipag-combine na natin ang like terms. So, sa left-hand side, meron tayong R plus H. Pagkatapos itong dalawang 4 ay magkaparehong like terms. So, ibig sabihin, plus 8. Equals to 56. Ito-transpose na lang natin itong 8 dito sa right-hand side. Kaya ang mangyari ay R plus H equals 56 minus 8 equals to 48. Sabihin natin na ito ang equation 2 natin. Or equation 3 na lang rather. Pagkatapos, itong equation 1 at equation 2. Pwede tayong pumili sa either equation 1 or equation 2 para i-substitute dito sa either R or H. Sabihin natin, piliin natin tong equation 1. So, R equals to 5/7H. So, i-substitute lang natin yan dito. 5/7H plus H equals to 48. Ngayon, gusto natin ipag-add ito. Itong dalawang to. So, ibig sabihin, magiging 7/7H plus 5/7H
equals to 48. Ngayon, magkapareho na sila ng denominator. So, pwede na natin kopyahin itong denominator na 7. Pagkatapos, 5 plus 7 equals 12. Copy natin tong letter H. Equals 48. Ngayon, para mag-cancel tong 12 over 7 dito sa left-hand side, i-multiply natin both sides by 7 over 12. By 7 over 12. So, cancel out na tong 7 at saka 12. H equals 48 times 7 over 12. Etong 48 at saka 12, meron silang common factor na 12. Kasi magkapareho silang divisible by 12. So, 48 divided by 12 ay simply 4. Pagkatapos, 12 divided by itself equals 1. So, 4 times 7 equals 28. Therefore, si Holly ay 28 years old. So, pagkatapos, i-substitute na lang natin itong 28 dito sa equation 3. Dito. So, kapag i-substitute natin itong 28 dito, r plus 28 equals to 48. So, r equals to 48 minus 28 kasi pag i-transpose natin to magiging negative yan. So, r equals to 20. So, ibig sabihin, si Resale ay 20 years old. Pagkatapos, si Holly naman ay 28 years old. Ito ang final answer dapat dyan.